lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. My point is that Allah subhanahu wa ta'ala is teaching us a lesson that from the people of Musa alayhi salam, they were given Musa alayhi salam and Harun alayhi salam, they were given the Torah, and imams or 12 naqiba were appointed from among them, or ummatu yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Dapat tayo ang mga kautusan ng Allah regarding the ulil amr, regarding the khulafa after him, dapat nating paniwalaan. Hindi kailangan na mabanggit din sa Quran na in detail na 12 Ithna Ashara from the Ahlul Bayt alayhimus salam. It is enough that Quranic verses are telling us that after Prophet Muhammad, peace be upon him and his family, there must be some people who should be obeyed because they were the khulafa, successors. They are the ai-imah of the Muslims after Prophet Muhammad, peace be upon him and his family. Linawin ko lang sa mga katanungan. Kung magbabanggit tayo ng Quran, hindi naman lahat ay naiintindihan ng Quran. So bigyan po ng Tagalog. And then pumunta lang po tayo sa maliwanag na talagang angkop dun sa katanungan. Kasi po, maubos naman yung oras dun para sa nagtatanong. So sige po, susunod na katanungan. So, dalawa po ang tinanong ko sa kanya, hinihiling ko yung pangalan. Tapos ngayon, 12 imam, wala pa rin po siya nagsasagot. Okay? Wala pa rin. Very clear. So ngayon, sinabi mo kanina na nabanggit sa Suratul Luqman, sa Suratul Furqan. Okay. Ang tanong ko sa iyo, sabi sa Suratul Furqan, waja'alna lilmuttaqina imama. Gawin mo kami sa mga mananampalataya bilang isang imam. Dua ito ng Muslima na sa loob ng Quran. Na ang dua niya, O Allah, gawin mo akong imam sa mga mu'min. So kung ako ba magiging imam, susundin mo ako o hindi? May karapatan ba ako maging imam o hindi? Paano yung mga imam sa masjid? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Brother, itong divine leadership is a divine legislation. Para maintindihan mo kung sino mga tao ito na nagdasal sa Allah na waj'alna lil muttaqina imama, ibalik mo sa verse 63. Gusto mo i-recite ko sa'yo? Yes, go. Wa ibadur rahmanil ladhina yamshuna 'alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama wal ladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Up to the last ayah. Yes. Islam is a religion based on obedience. Not anybody could be the imams of the muttaqin. Being a muttaqin is a very lofty station to Allah subhanahu wa ta'ala. And we have learned from the Quran that there are two kinds of imam. Imam calling the people to the hellfire, and imam guiding others to the right path. So itong sinasabi nating imama, imamul muttaqin, basahin mo sa mga prophetic tradition. Imam Ali alayhi salam was called by Rasul Prophet Muhammad, peace be upon him and his family, Imamul Muttaqin, Amirul Mu'minin, the leader of the believers and the Imam of the Muttaqin. So you keep on returning to your assertion that the names of the imams were not mentioned in the Quran. That is not our topic. Our topic is for us to decide whether we could agree that we should believe in the imamah as understood by the Shia Ahlul Bayt. As for the details of this imam, I would recommend that you read this book properly. Itong mga dala niyong kitab para mabigyan tayo ng aral kung sino itong mga imam na to, because it is mandatory for us. Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'ur Rasul wa ulil amri minkum. Obey Allah and obey the messenger and those who are vested with authority from among you. We are not all authorities here. May mga tao na nabanggit na ulil amr, walang pangalan. Ang magbibigay ng pangalan ang propeta Muhammad because of the prophetic Quranic verses. Okay, hindi lang tapos na po ang pagkatanungan. Pagkatanungan tayo sa pangalawang magsasalita.
na ang kanyang ititindig na ipapaliwanag na hindi dapat paniwalaan ang doctrine ng imama. Ayon na rin sa Quran at sa Hadith at na kanyang ipipresenta. Okay po, simulan na po natin ang 30 minuto na pagpapaliwanag ni Ustaz Ahmad Adam. Sa moderator, meron kaming Meron konting pag-present na gagamit sila ng ayan, no? Okay, para dagdag kaalaman na Mamaya na. Yun lang, okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Okay, so sa lahat ng mga nandito ngayon, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nandito tayo ngayon para saksihan ng dalawang tao. Ang ating kapatid na si attorney at saka ako. Tumayo siya kanina na umaasa tayong patunayan niya ang topic natin. Anong topic natin? I-convince niya tayong maniwala sa 12 imam na ipinakilala nila. So habang pinapaliwanag niya lahat ito at nagtanong pa ako sa kanya, wala siyang pinapakitang malinaw na sagot sa akin na sinabi ni Allah na maniniwala ako sa 12 imam na ito. So ngayon, tatayo ako para patunayan yung side ko. Ano yung side ko? Naniniwala akong natapos na. Sa panahon ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kompleto, naging lubos at ganap ang Islam. Wala na, natapos na sa time ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ngayon, dumating si brother, attorney at saka ako, nagtatalo kami, hindi kami nagkakasundo dahil sa issue ng imama. So paano natin marating ang katotohanan? Una, mararating natin ang katotohanan kung babalik tayo sa Quran. Gaya yung sinabi niya kanina. Sisilipin natin ang Quran kung ano sinabi ni Allah tungkol dito. Ano sabi ni Allah? فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ. Kung hindi kayo magkakasundo sa isang bagay, kung magkakaroon kayo ng sigalit, magkakaroon kayo hindi pagkakasundo, saan niyo babalik? Sa salita ni Allah. Rasul at sa mga kaparaanan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So doon natin dinadala ang usapan. Kaya tinatanong ko sa kanya kanina, meron ba akong mababasa na sinabi ni Allah sa akin na maniwala ako sa 12? Wala siyang nasagot sa akin kahit isa. Narinig niyo yan? Wala. Okay? Ang paniniwala ng bawat Muslim na ang Quran hindi nag-iwan ng anumang usapin maliban nilinaw niya ito. Okay? Tandaan niyo po, ang Ahlus Sunnah wal Jamaah naniniwalang merong 6 na pillars ang iman. Al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa syarrihi. Yun yung 6 pillar. Sa kanila meron na silang 5 belief. Anong belief ng Shia? At tawhid, paniniwala sa kaisahan daw ni Allah. An-nubuwa, ang pagkapropeta ng mga propeta. Al-adl, ang pagiging makatarungan ng Diyos. Okay? Al-adl. At ang panlima sa pinaniniwalaan ng Shia, al-imama. So, itong imama, kabilang ito sa paniniwala nila. So, sinasabi natin, wala ito sa loob ng Quran. Kasi bakit? Ano sabi ni Allah? وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابِ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ. Ibinaba namin sa iyo ang Quran o Muhammad, ang aklat na Quran. تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ. Ito yung makikita mo dito ang lahat ng bagay. Naglalahat ng lahat ng bagay. Gusto mo lang detail? Dito. Lahat ng tinanong ko sa kanila tungkol sa imam kanina, wala siyang nasagot. Wala siyang nasagot na clear. Dalilun sarihan min kitabillah. La yujad. Laysa hunaka dalil. Ata min fahmihi. La yujad. Okay? Tibyanan likulli shay. Ano bang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul An'am? Ma farratna fil kitabi min shay. Dito sa aklat na to, wala kaming iniwanan kahit isang katiting na usapin na ikaliligaw nyo. Pinaliwanag namin. So, bakit mahalaga ito mga kapatid sa pananampalatayang Islam? Bakit mahalagang matalakay natin ito? Ito yung naghihiwalay sa Ahlus Sunnah at sa Shia. Ito yung naghihiwalay sa Ahlus Sunnah wa Shia. Ang sabi ng ulama ng Shia sa Usulul Kafi, tandaan nyo sa Usulul Kafi, book number 1, page 437. Wilayatu Ali maktubatun fi jami'i suhufil anbiya. Ang pagiging wali, ang pagiging imam ni Ali,
nasusulat ito at nasasad ito sa lahat ng aklat ng mga propetang nagdaan. Nasusulat daw. Walan yub'atha nabi illa binubuwati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa wasiyati Ali alaihi salatu wasalam. At wala ng propeta pang dadating. Pagkatapos si Prophet Muhammad, siya yung huling propeta daw. At nasusulat din sa aklat na dala ni Propeta Muhammad ang pagiging imam ni Ali. So ito yung posisyon ng kanilang mga scholar na tinanong ko rin siya, wala siyang maipakita. Nasaan yun? Bakit kinakailangan paniwalaan ito? Sa mga Shia, ang kabilang sa paniniwala ng mga Shia, kabilang sa paniniwala ng mga Shia, sino itong 12 imam ito? Ang imam na ito na pinaniwalaan ng mga Shia, 12 imam, mula kay Ali hanggang sa mga pamilya niya. 12 imam. Ito yung hinahanap natin. Tandaan natin, gusto natin makita mula sa kanila na merong sinabi si Allah na 12 ito paniwalaan nyo. Kasi kung meron siyang may papakita, sami'na wa ata'na. Narinig namin, susundin namin. Kaya lang wala eh. Wala siyang masasabi. Now, ang isa pa sa paniniwala nila sa 12 imam na ito, mga kapatid, makikita natin ito sa Biharul Anwar, book number 25, page number 350. Anong belief nila sa imam? Anna ashabana al-imamiyah ajma'u ala ismati al-a'imma. May consensus sa mga scholars, nagkakasundo ang scholar ng imam na Shia, na ang mga imam na ito, salawatullahi alaihim, hindi nagkakasala. Isma, infallible, hindi sila nagkakasala. Minadhunub, hindi sila pwede magkasala sa kahit anong uri ng kasalanan. Maliit, sagira o kabira. Maliit man ang pagkakasala o malaki, hindi sila magkakasala. Amdan wa khata, hindi nila pwedeng sandain ang pagkakasala kasi hindi sila pwedeng magkasala. Sadyain man nila o hindi. Nisyanan min waqti wiladatihim ila an yalqullah azza wa jalla. Mula nung ipinalak sila ng kanilang mga magulang hanggang sa mamamatay sila, hindi sila magkakasala. Hindi sila magkakasala. So mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang posisyon pala nila, una, merong 12 imam. At ang mga 12 imam na ito, hindi nagkakasala. Pangalawa, pangatlo, ang hindi tumanggap sa imam na to, kafir. Ang hindi tumanggap sa imam na to, posisyon nila, pag hindi mo ito tinanggap, kafir ka. Ano yung dalil? Ang dalil dito ay mababasa din natin sa kanilang aklat. Okay. So, ano ang belief? Ano ang belief ng mga scholar ng imam pag hindi mo tinanggap ang 12 ito? Ano ang kanilang belief? Makikita mo ito sa kitab ni Majlisi sa Biharul Anwar sa book number 23, page 390. I'lam, tandaan nyo ito, babasahin ko sa book nila mismo. Page number 23, book number 23, page number 390. Patungkol ito sa pagtanggap sa imam. Ano sabi nila? I'lam, pakaalamin mo, anna itlaq lafdh ash-shirk wal kufr ala man lam ya'taqid bi imamati amiril mu'minin. Pakaalamin mo na ang salitang shirk at kufur ay inuog na ito sa isang taong hindi niya pinaniniwalaan ang pagiging imam ng amiril mu'minin na si Ali wal a'immata min auladihi. Ang hindi mo pagtanggap sa pagiging imam ni Ali bin Abi Talib at hindi mo pagtanggap sa mga imam na anak niya, doon na iuukol ang kufur at shirk. Ibig sabihin mo shirk ka at kafir ka. Okay? Yadullu ala annahum kuffar mukhalladuna finnar. Nagpapatunay lang ang kanilang pagtanggi sa mga imam na ito na sila ay mga kuffar. Mukhalladun finnar. Ang sabihin ng mukhalladun, walang hanggang mananatili sila sa impyernong naglalagablab na apoy. So ganun kaseryoso itong tinatalakay natin ito, mga kapatid. Huwag kayong pabubola sa anumang belief. Ano sabi ni Allah? Farudduhu ilallahi wa rasul. Mamaya tatanungin ko siya uli, nasaan ipakita mo sa akin? Kasi gusto ko ng guidance. Okay? So, now, ang isa sa tanong natin ngayon, sandali, ano nga ba ang patunay nila
Meron bang salitang imam sa loob ng Quran? Yes. Titingnan natin kung nandito yung 12 ito. Itong 12 imam na hinahanap natin, titingnan natin sa loob ng Quran. Ayan na po sa harap nyo. Ang salitang imam sa loob ng Quran, kung gusto nyo siya sa atin, nandyan lahat. Andyan. Okay. Okay. Ha? Okay. So, kung titingnan natin dyan, mga kapatid, kung titingnan natin dyan, ang una dyan, nabanggit dyan, imam, pero nangangahulugan siya ng hindi yung 12 imam. Ang hinahanap natin dito yung 12 imam mula kay Ali hanggang sa dulo. Nandyan ba? Una, saan natin makikita ito? Sa Suratul Hijr, verse number 79. Ano sabi ni Allah? فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ وَإِنَّهُمْ عَلَى بِإِمَامٍ مُبِينٍ. Okay? We took revenge on them, and verily, the two cities are on a clear road. Ang salitang imam pala, pwedeng mangangahulugan ng daan. Pwedeng mangangahulugan ng daan. Based on the Quran. Maliban na lang, tandaan niya, pipilipitin niya mamaya yan. Pipilipitin niya at mabaguhin niya ang meaning. Okay? So, pangalawa, pwede rin makikita sa loob ng Quran ng imam. Saan natin makikita ito? Una, sa Surah Yasin. Ayan o. Verse number 12. وَمِنْ قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَى إِمَامًا وَرَحْمَةً. Nandun namin sa litang imam. Bago pa man ito, meron ng aklat sa panahon ni Musa na ang kitab na ito ay imam wa rahma. Sabi ni Allah, imam. Kaya lang, anong kahulugan ng imam dito? Book. Imaman wa rahma. Wa hadha kitabun. Sabi ni Allah, wa hadha kitabun musaddiqun lisanan Arabiyya. So, wala pa rin yung 12. Makikita na natin sa Suratul Isra, sa Suratul Yasin. Ano sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Yasin? Salitang imam pa rin hinahanap natin, ha? Inna nahnu nuhyil mauta. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ang lahat ay susulat ni Allah. Sabi ni Allah, lahat ay bubuhayin muli ni Allah sa pagdating ng araw. At isusulat ni Allah subhanahu wa ta'ala ang anumang ginawa mo. Pati yung mga bakas na iniwan mo dito sa mundo, isusulat ni Allah yan. Wa kulla shay'in ahsaynahu. At ang lahat ng bawat bagay ay bibilangin, itatala namin. Saan? Fi imamin mubin. So ang imam dito, sa ayan na to, hindi 12 imam na pinapakilala ni attorney. Wala, book pa rin ito eh. So, baka meron pa. Titingnan natin. Okay. Sabi niya kanina, yawma nad'u, sa Suratul Isra. Yawma nad'u, ayan o, sa Suratul Isra, very clear. Yawma nad'u kullu unas bi imamihim. Yawma nad'u kullu unas bi imamihim. Sa araw na kung saan tatawagin namin ang bawat tao na meron silang kasamang imam. So ano ba ibig sabihin? Ang sabi niya kanina, yun daw yung imam, si imam. Sandali. Magbasa ka. Basahin mo ang interpretation. Basahin mo yung wag yung interpretation kasi magkakaiba tayo ng interpretation. Doon na lang sa literal na kahulugan kung ano ibig sabihin nun. Ang ibig sabihin ng imam po dito ay Book of Record. Book of Record. Hindi yung 12 imam na pinapakilala mo. Hindi yung 12 imam. Okay, baka meron pa. Ayan. Okay. Makikita din natin na salitang imam sa loob ng Quran in a plural form. Ang plural ng imam, a'imma. Baka dito marami na. A'imma eh. Kanina imam lang isa. Baka dito magbabakasakali tayo. Kasi nabanggit raw sa loob ng Quran na salitang imam, a'imma. So, ibig sabihin, baka marami. Dito na natin titingnan. Hindi. Titingnan natin. Sa Surah At-Tawbah, ano sabi ni Allah? Qatilu a'immatal kufur. Ayan o. 9:12. Wa qatilu a'immatal kufur. Sabi ni Allah, at digmain nyo, lusubin nyo ang mga imam. Anong imam yun? Kufur. Hindi kita. Imam ng kufur. Imam na ang mga namumuno sa mga hindi mananampalataya. Okay. Salakayin sila, lusubin nila, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Sabi pa, binasa din niya itong aya na ito sa chapter 28, number 41. Ano sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa loob ng Quran? وَجَعَلْنَا أَئِمَّةً يَدْعُونَ إِلَى النَّارِ. May mga imam din pala na nag-aakay, nag-aadya patungo sa impyerno. So, binabasa natin dahan-dahan itong mga aya na to, umaasa tayo na meron tayong makikitang 12 imam. Meron pa ba? Yes, meron pa. Ayan, aimma ulit. Sino tinutukoy dito sa aimma na ito? Israelites. Hindi 12 imam na pinapakilala niya kesyo sa panahon ni Musa, kesyo sa panahon ni ganyan. Attorney, hindi natin kailangan dito yung explanation mo. Ang kailangan namin dito, si Allah mag-order sa amin. Kayo mga Muslim, maniwala kayo sa 12 imam. Mula kay Ali. Very clear. Itong kailangan namin eh. Hindi namin kailangan. Uridu ka an tatakallam bil lughati al arabiyya in amkana aw idha aradta. Lianna kalam Allah unzila bil lughati al arabiyya. Ang aklat ni Allah subhanahu wa ta'ala pinababa sa wikang Arabic. Uridu ka an tatakallam bil lughati al arabiyya hatta yafham alladhi yurid an yafham. Okay, so ano? Okay. Hindi yan pala. Okay. Okay na? Rest assured that every word you say could be understood by us also. Okay, pagbibigyan mo muna ako, brother. Pagbibigyan mo muna ako kasi oras mo. Relax ka lang. Okay? So, Israelites, tinutukoy dyan. Israelites, saan ito makikita? Sa mga verse na sabi ni Allah, وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِّن لِقَائِهِ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا. Okay. Ang sabi, ginamit niyang ayat to kay Nay. Ang sabi niya, tingnan mo, sa panahon ng Bani Israel, gumawa si Allah subhanahu wa ta'ala ng mga imam. Bakit? Sabi niya, وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ. Pagkatapos sabihin niyo kay Musa, وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ. Binigyan namin si Musa ng kitab. فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِّن لِقَائِهِ. Kaya huwag kang magkakaroon ng pagdududa sa pakikipagtagpo sa Panginoon mo. وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ. Ginawa natin ito, ginawa namin ito, guidance sa Bani Israel. Pakinggan niyo kung ano sinabi ni Allah. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً. Ginawa namin silang a'imma. يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا. Sa panahon yun ni Musa. Sa panahon ba ng Rasulullah? Meron ka mababasa na ang mga kasama niya, sinabi ni Allah, ang mga sahaba, ang mga pamilya ni na Rasulullah, imam. Ang gusto natin, ang hinihingi ko sa iyo mamaya, hindi paliwanag, kundi sabi ni Allah, وَجَعَلْنَا أَهْلَ الْبَيْتِ أَئِمَّةً وَجَعَلْنَا عَلِي أَئِمَّةً imam وَجَعَلْنَا حُسَيْنَ imam. هذا الذي نريد منك. هذا الذي نريد كلام منك, كلام إشواعي. Ang gusto namin sa iyo, ipakita mo sa lahat ng tao dito na dapat maniwala kami. So, sinasabi natin Israelites, wala yan. Ito yung gusto. Ayan. Baka dito. Okay. So, dito sa huli, Mr. Chairman, ano ba yung oras natin dyan? 17 minutes. 17 minutes? 30 minutes po. 30 minutes pa? 13, 1-3. 1-3. Okay. Okay. Ano, meron pa bang imam sa loob ng Quran? Ito yung paborito nila. Ito yung paborito nilang gamitin. Paborito namin na Para patunayan na ang 12 imam sundin. Pakinggan niya, ha? Pakinggan niya. Ano sabi ni Allah sa Quran, sa Surah Al-Baqarah, verse 134. 24. Okay? 124, yes. وَإِذِمْ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ. Pakinggan niyo, hanapin natin yung 12 imam. Gustong-gusto nila ito. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ. Dingginin niyo nung subukin ni Allah si Ibrahim sa pamamagitan ng mga salita at kanyang natupad ito. Qala inni ja'iluka lin-nasi imaman. Sinabi ni Allah, ako ay magtatalaga sa iyo mga tao bilang isang imam. Qala wa min dhurriyyati. Sabi ni Ibrahim, 10 ba ng mga salin lahi ko? Pakinggan niyo sinabi ni Allah, 10 ba? Sabi ni Ibrahim, 10 ba ng mga salin lahi ko? Hindi sinabi ni Allah, aywa, naam, hindi. Ano sabi ni Allah? La yanalu ahdi adh-dhalimin. Tingnan niyo, nililikot niya yung aya kanina, kasyo ganyan. Hindi, hayaan mong aya magsalita.
la yanalu ahdi adh-dhalimin. Hindi matatanggap ang aking covenant ng mga zalimin. Hindi ibibigay. Ito na? Ito na, okay. Relax lang kayo ha. Hindi ako galit. Okay. Ano sabi ni Allah? La yanalu ahdi adh-dhalimin. Sabi ni Abraham, pati ba mga anak ko? Sabi ni Allah, hindi mapupunta ang pamumuno saan? Sa mga zalimin. Very clear yung sinasabi ni Allah na hindi sinasabi, oh, lahat ng anak mo. Hindi. Ano sabi niya? Very specific. Hindi mapupunta ang panunungkulan, ang pamumuno sa mga Muslim saan? Sa mga zalimin. Ano bang kabaliktaran ng zalimin? Ang kabaliktaran man ng zalimin, ma'asum, na pinapakilala nila. Pinapakilala ni Imam Ma'asum. Hindi sinabi sa aya, hindi bibigay ang pagiging imam maliban sa mga ma'asumin. Hindi ma'asumin ang sinabi niya. Hindi sinabi. Ang sinabi ni Allah, hindi ibibigay ang pamumuno saan? Sa zalimin. Anong kabaliktaran ng zalimin? Ma'asum? Hindi. Zalim. Ang kabaliktaran niya, mu'min. Maniniwala. So, meaning, kahit sinong mananampalataya pwedeng maging imam. Kahit sino pwedeng mananampalataya pwedeng maging imam na dapat sundin natin. Okay? So, ano pang ayat na gusto nilang gamitin? Ang isa sa ayat na gusto nilang gamitin sa Suratul Anbiya verse 72-73. Tandaan nyo, wala na dun yung imam. Wala pa rin, wala pa siya napapatunayan. Ang kasunod na gagamitin niya, وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ نَافِلَةً وَكُلًّا جَعَلْنَا صَالِحِينَ وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ الْخَيْرَاتِ وَإِقَامِ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ. Binasa niya ito kanina. Na si Prophet Abraham, pinagkalooban siya ni Allah subhanahu wa ta'ala ng mga anak. Bro, pakihanap yan. Kasunod. Yung kasabi lang. Pakihanap yung kaya niya. Suratul An'am. Bilang panghuli, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, tingnan niyo kung paano ka-clear ang Quran. Hindi natin kailangan paliwanag niya eh. Tingnan niyo kung paano ka-clear ang Quran. Dito sa Suratul An'am, okay, verse 83 hanggang 90, binanggit ni Allah subhanahu wa ta'ala kung sino itong dapat na sinusunod dati sa mga propeta. At binigyan niya ng pangalan para hindi tayo magtalo. Para hindi tayo magtalo. Bakit tayo nagtatalo ngayon? Kasi walang direct order from Allah subhanahu wa ta'ala na sundin yung pinapakilala niyang 12 imam. Walang order na ganun eh. Kasi kung meron man, meron tumayo dito, pakita lahat tayo, mag-Shia tayo. Pero kung wala, ang hinihiling ko utang na loob, bumalik na ako sa Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bumalik na kayo dito. Alam niyo kung bakit? Ano sabi ni Allah sa Suratul An'am? Verse 83 hanggang 90. Tingnan niyo ha. Okay, nasa na ba yun? Okay. وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ. Tatagalugin ko sa'yo. وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَى قَوْمِهِ. At ito ang aming patunay na ibinigay namin kay Ibrahim sa kanyang mga lupon, sa kanyang mga pangkat. نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَنْ نَشَاءَ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ. Iaangat namin sa mga napakataas angkat kung sino yung gusto namin. Inna rabbaka hakimun alim. Tunay na ang Panginoon mo ay napakarunong at nakaalam. Tingnan niyo kung sabi ni Allah. Wa wahabna lahu Ishaq. Tandaan niyo mga pangalan ha. Baka nandito yung 12 imam na sinasabi niya. Wa wahabna lahu Ishaq wa Ya'qub wa kullan hadayna wa Nuhan hadayna min qabl wa min dhurriyyatihi Dawud, Sulaiman, Ayyub wa Yusuf وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا كلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم. Hindi na yun. Sabi na Allah, وَمِنْ آبَائِهِمْ وَذُرِّيَّتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ. Ang hinihili natin, kahit wala ng pangalan. Sinabi na lang na sundin ang imam na sinasabi niyang 12 kahit di pinalangalan. Meron ba sinabi si Allah dito na yung mga imam na yan dapat sundin mula sa kanilang mga ama, mula sa kanyang... Wala. وَاجْتَبَيْنَاهُمْ وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ ذَلِكَ وَمِنْ آبَائِهِمْ
Okay? Dhalika hudallah. Yahdi bihi man yasha min ibadihi. Walau ashraku, lahabita anhum. Kaya lang mamaya, tingnan nyo, kakalikutin niya mamaya ito. Kasi sasabihin niya dito, magbibigay siya ng explanation dito. Okay? Dhalika, mamaya kakalikutin niya ang ayaw na ito. Pakinggan nyo ha. Kakalikutin niya ito. Dhalika hudallah, sapagkat ito ang guidance ni Allah. Yahdi bihi man yasha